it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinalaglag ng mama ng girlfriend ko ang baby namin. Itago nyo na lang ako sa pangalang Mark. Nakatira ako ngayon dito sa Cavite. At ito, ang aking secret file. September 2016. Nakilala ko sa Facebook ang taong pinakamamahal ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Lani. Nakilala ko siya sa Facebook. Nung moment na yon, scroll lang ako ng scroll sa Facebook ko. Hanggang sa nakita ko yung profile niya. Para bang may bumulong sa akin na i-stalk ko daw siya. So tiningnan ko yung timeline niya. Hanggang sa chinat ko siya. Sabi ko, "Hello, cute." Pagkaraan ng ilang minuto, nag-reply siya. "Hello din," sabi niya. Etong babaeng to, maganda. Medyo maputi, maliit. Basta, sobrang cute niya. Hanggang sa nagkakapalitan kami ng chat. At lumipas ang isang buwan. Naging close na kami sa isa't isa. Palagi ko na siyang kausap sa phone. Minsan pa nga, halos nakakatulugan na namin na naka-on ang cellphone namin. Masarap siyang kausap. Yung para bang kahit malayo kaming sa isa't isa, parang magkatabi lang kami. I was 18 years old that time. Nakataro pa kami sa Tarlac noon. At si Lani naman, sa Nueva Ecija sila. Nagtatrabaho na ako noon sa Tarlac kung saan gumagawa ako ng yelo sa may palengke sa amin. And then one day, naisipan ko magkita kami ni Lani. Sabi ko, "Lani, pwede ba tayong magkita? Kahit ako na lang ang pupunta sa'yo kahit na malayo ka. Okay lang ba?" Sumagot naman siya sa akin ng, "Sige, ikaw ang bahala. Kailan?" Napangiti ako nang mabasa ko yung chat na yun. Hindi maalis sa labi ko ang saya. Kaya sinabihan ko siya ng, "Hintayin mo na lang ako para surprise." Kaya ayun, nagpaalam ako sa amo ko, naliliban muna ako sa trabaho. Na kahit ayaw akong payagan, pumunta pa rin ako. Kasi nga, gusto kong makita si Lani. Ayun, pumunta ako ng Nueva Ecija nang hindi nagdadalawang isip. Medyo malayo din, 3 to 4 hours ang biyahe. Nang makarating na ako kung saan kami magkikita, nakita ko siya agad. Nagulat ako, sobrang ganda niya pala in person. So ako naman, agad-agad ko siyang pinuntahan. Pumunta ako sa likuran niya. Tinakpan ko ang kanyang mga mata. Sabay sabing, "Hello Lani, ako na to, si Mark." Pero laking gulat ko
nang bigla niya akong sinampal. At sabi niya, "Loko ka? Pinaghintay mo pa ako? Tara na nga." Medyo masakit yung pagkakasampal sa akin Pero tumawa lang ako ng tumawa. Naglakad-lakad muna kami, kumain, nagkwentuhan. Masaya. Sobrang saya ko ng panahon na yon. Then lumipas ang ilang mga oras. Tinanong niya ako kung saan ko daw gustong mamasyal. Ang sabi ko naman, ikaw na ang bahala kung saan mo ako dadalhin. Ikaw lang naman may alam dito Sumagot naman siya ng, okay, sige. Tapos, sabi ko, teka lang, pwede bang sa simbahan na muna tayo? Tinanong niya ako, bakit? Sinabihan ko siya na, para ipaalam sa Panginoon na hindi na kita crush. Mahal na yata kita. O diba? Ang swabe ng moves ko. Tawa lang siya ng tawa na parang baliw. Tumawa na rin ako. Pagkatapos nun, sumakay kami ng jeep. Mamamasyal nga daw kami. At nagulat ako na bumaba kami sa tapat ng isang hotel. Tinanong ko siya, bakit dito? Ang sabi niya, diyan tayo pupunta. Nagulat ako. Tinanong ko siya, seryoso ka dyan? Diyan tayo pupunta? Sabi niya, oo nga, tara na. Hindi na ako nakapagpigil. Pumasok kami at nung araw na yun, bigla na lang akong nalungkot ng hindi ko alam. Hindi ko kasi alam na ganun yung gagawin niya. Ang sabi niya sa akin, akala ko matinukang lalaki. Isa ka rin pala sa mga katulad nila. Ang hindi ko alam, sinusubukan niya lang pala ako kung ano yung ugali ko. Nung time na dapat may mangyayari na sa amin, bigla na lang siyang umiyak. Nasa kwarto na kami noon ng hotel. So ako naman, napahinto agad. Nagbihis ng damit hanggang sa matapos yung oras namin sa loob ng hotel. Iyak pa rin siya ng iyak. Ng mga oras na yon, grabe yung taranta ko. Sinuyo ko siya ng sinuyo. Sorry ako ng sorry. Sabi ko sa kanya, huwag ka nang umiyak. Wala nang mangyayari sa atin. Tumigil naman siya sa pag-iyak. Hanggang sa lumabas na kami ng hotel. Fast forward November 2016. In a relationship na kaming dalawa. Ako, nagtatrabaho pa rin. Siya naman, second year college na. Gusto niya na maging isang teacher ng social studies. Hanggang isang araw, sinabi niya sa akin na pupunta daw siya sa amin. Ipakilala ko daw siya sa parents ko. So ako naman, sabi ko, sige, ikaw bahala. Basta mag-ingat ka, hihintayin kita. Hanggang sa pumunta nga siya sa amin. Nakarating na siya. Pinakilala ko siya sa mga parents ko, sa mga kapatid ko. In fairness, sa isip-isip ko, magaling din palang makasalamuha tong girlfriend ko. Nagustuhan siya ng family ko at doon na siya natulog sa amin. At nung doon siya natulog sa amin, may nangyari sa amin.
isinuko niya sa akin ang bataan. Nagtataka nga ako kung bakit niya ginawa yun eh. Ang sabi niya lang sa akin, ikaw yung mahal ko, kaya sayo lang ako. Siguro nga, ganun niya ako kamahal kaya ibinigay niya sa akin. Eh wala naman akong balak siyang lokohin eh. Seseryosohin ko naman talaga siya. Then lumipas ang ilang buwan. Tumawag siya sa akin. Umiiyak. Halos mapaiyak na rin ako ng time na yun. At ang sabi niya sa akin, Baby, buntis ako. Nag-positive yung 2 PT na pinabili ko. Ako naman nataranta. Ang sagot ko, bakit ka umiiyak? At sumagot siya sa akin ng, Baby, natatakot ako baka malaman ni Mama. At baka lalong malaman ni Papa. Baka kung anong magawa niya sa akin. Kasi ako na lang yung inaasahan nila. At sumagot naman ako sa kanya ng, huwag kang mag-alala. Hindi naman kita pababayaan. Handa akong maging ama sa magiging anak natin. Hindi ako tatakbo. Hindi ko tatalikuran yung responsibilidad ko. Hanggang sa iyak lang siya ng iyak. Sasabihin niya daw sa mama niya. Na nung natapos na kaming mag-usap sa phone, kinaumagahan, tumawag na naman siya sa akin. Iyak ng iyak. Sinabi niya daw sa mama niya na buntis na siya. At ang mas masakit pa doon, ang gustong mangyari ng mama niya, ipalaglag niya yung baby namin. Nung mga oras na yun, nung sinabi niya sa akin yun, napamura talaga ako. Nagagalit ako. Parang gusto ko siyang sabihin na, alam ba ng mama mo yung sinasabi niya? Alam mong makasalanan yun. Habang buhay mong dadalhin yung kasalanan na yun. Sabi ko sa girlfriend ko. Yung mga panahon na yun, nasaktong wala naman akong kapera-pera. Wala akong perang pambiyahe papuntang Nueva Ecija. Ang balak ko sana, itatanan ko yung girlfriend ko para hindi matuloy yung binabalak ng mama niya. So, ayun. Lumipas ang 1 buwan. Nagtataka ako. Bakit walang text o tawag ang girlfriend ko? Tinatawagan ko siya pero puro call-ended. Hindi ako sinasagot. Hanggang sa naisipan kong mag-open ng Facebook account ko. Nanlamig ako. Nanigas ako. Nang mabasa ko ang post ng girlfriend ko sa kanyang Facebook na, I'm sorry. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko. Galit na galit ako. Kung ano yung mahawakan ko, binabasag ko. Kung ano yung mahawakan ko, sinusuntok ko. Halos wala nga akong maramdaman. Bakit? Bakit nagawa nila yun? Isang malaking biyaya na binigay ng Diyos, tapos biglang naglaho na parang bula. Kinahapunan, pag-uwi ko sa amin, nagkulong ako sa kwarto. At biglang tumawag yung girlfriend ko. Sinabi niya lahat sa akin. Baby, I'm sorry. Wala akong nagawa. Ipinalaglag ni mama yung magiging anak natin. Iyak lang ako ng iyak. At ang mas masakit pa doon, mama niya pa yung nagpalaglag ng bata. Yung batang walang kamuwang-muwang.
Hindi alam ng papa ng girlfriend ko. Hindi ipinaalam kasi nga daw, baka kung anong gawin sa akin pag nalaman. Lumipas ang ilang mga buwan. Madalang na akong mag-chat or mag-text o tumawag sa girlfriend ko. Hindi ako kumakain. Hindi ako nakakatulog. Parang nawalan na ako ng gana. Hanggang sa napagdesisyonan ko, nakipag-iwalay na lang ako. Naglayas ako sa amin after mangyari yun. Pinuntahan ko siya, pero hindi ko na siya nadatnan sa school nila. Hanggang sa naisipan kong pumunta sa Cavite, maganap ng trabaho, at mabuhay ng mag-isa. Gulong-gulo ako sa buhay ko ngayon. Tinalikuran ko ang mga magulang ko. Hindi ko alam kung nasan ako ngayon. At kung nakikinig man sila, Ani, sorry kung bumitaw ako. Ang sakit-sakit ng puso ko. Gayunpaman, mahal na mahal pa rin kita.